kanina, bago po mga tawag dito, mga mid-afternoon ay yung aming pong laundry woman ay tawag dito, nakiusap ako. As usual, lagi po ako nakikiusap sa kanya pag humihingi din ako ng favor. No? Kanina, nagpalis po muli ako ng uban. Alam niyo bang uban? Sino may mga uban na dito, taas ang kamay? Oh. Sabi niya, grabe man si Fa. Wala akong pinapatamaan ha. Sa ako ayon experience yun, no? Nagpalis po ako ng uban. Tapos, as usual, sabi niya, Father, kitang-kita ng ebidensya. Ibig sabihin, ay visible na yung puting buhok ko. No? And sa ako, it's not that I don't like to have that gray hair. Kay matanda na dili yon. Kay ang reason ko ay medyo makate, no? Something like that, to that effect, no? Nonetheless, mga igsuon, sa ebanghelyo ngayon, ito yung, paano ba ito sasabihin? Ito yung mga, Jesus Christ is proposing us certain endeavors na hindi natin pwedeng ipakitang ebidensya to that effect. At ano po yun? To pray, to give alms, and to fast. No? This is the very message of Lent, ng Kwaresma. Sa Bisaya pa, pag-ampo, pagpuasa, paghatag limos. Ito po yung mga gagawin natin this Lent, no? Kaya lang, Jesus Christ is asking us to make these endeavors as much as possible hidden against that culture ng the prevailing culture of today of generosity, which is a public display or show off. Father, masama po ba i-post sa Facebook na tumulong kami sa ganito, ganito? No? Well, hindi ko sinasabing masama. Ang tatanungin po natin, ibabalik po natin sa sarili natin, what is my intention or what is our intentions of uploading that picture sa Facebook or any forms of social media? No? Kasi may mga natulong din naman talaga, they are posting sa mga social tawag dito, networks, no, social media, para makita din ng mga donor kung saan napunta yung kanilang mga binigay. And there's no bad. Walang masama po doon. No? Eventually, Jesus Christ is telling us, no, to look into our intentions. Tumutulong ba tayo? Nag-ampo ba tayo para makita ng ibang tao, ay, banal to, laging nagsisimba, laging nag-aampo, no? Itong taong ito, wow, madaming tinutulungan, no? Kasi yung iba po, tumutulong, may kapalit. Yung iba, tumutulong kasi pagdating ng panahon, alam nila, they will harvest. Di ba? At yung iba naman, tumutulong kasi, yun nga, it will be reciprocated later on. And that reciprocation, kumbaga, ay mas favorable pa dahil ako unang naghatag sa imuha, dapat yung ihatag mo sa ako more than ng hinatag ko kanimo. Mga kapatid, at in this season of Lent, I would like to propose to you 3 things. Narinig nyo na to sa akin dati. No? 1, during this Lent, we should aspire. Aspire what? Aspire to follow Jesus. To follow God. To obey God. No? Kaya nga po tayo naririto ngayon, no? The reason why we congregate at this place because
It's not just a show off na magkakaroon tayo later on ng tawag dito, ng ashes on our forehead, but this time on top of our head, no? Dito sa buhok po natin, sa may bunbunan, no? This is not a show off na tayo yung mga banal, no? Nabasa ko po kagabi, sabi sa isang post, no? The cross on our foreheads is not a sign that we are holy. That is to remind us that we are sinners, that we are in need of God. Aspire. Sa pag-aspire po natin na sumunod sa Diyos, kaya tayo nandirito. And the reason why we congregate at this very moment, because we want to thank God for His generosity. Na kahit na itong Kwaresma ay dinesign po ng simbahan para magpasalamat pa rin tayo sa Diyos. Through this Lent, maintindihan natin o maiintindihan po natin kung gaano tayo kamahal ng Diyos, kung gaano pinatawad ng Diyos ang mga makasalanan. Gaya po ng sinabi sa unang pagbasa, rend your hearts, not your garments, and return to the Lord your God. Ang ibig pong sabihin dito, the ashes, the reception of the ashes becomes, ito muna. The reception of ashes is an outward sign of the sincere inward disposition to walk with God. Ibig sabihin, itong paglalagay ng mga ashes sa atin ay this is an inward sign. Ibig sabihin, external. Pero may epekto po sa atin sa loob. Kaya this is not just a show-off na pag-uwi natin, makikita ng ibang mga kasama natin, wow, banal ka talaga, no? Tagasunod ka talaga ni Jesus. Eventually, the real gauge na makikita na tayo tagasunod ni Jesus, doon po sa part ng perspire. Ano yung una? Aspire. We aspire to follow Jesus. Pangalawa, ito yung perspire. Ito medyo mahirap-hirap po na part, no? Kasi perspire would mean to actualize things, to actualize the lessons, the homily that was imparted to all of us, including myself. No? Na pag-uwi po natin dito, sisimulan po natin muling umiti. May mga tao, no, na sa kanilang buhay, kahit kahit na dumating na yung resurrection day, para sa kanila, na-stack up sila doon sa Biyernes Santo. No? By the way, we celebrate Lent, no, in preparation for the great triumph of Jesus, and that is no other than His resurrection. Nakuha po ninyo? Yung buhay po natin hindi magtatapos sa Semana Santa, lalong-lalo na sa Biyernes Santo. Magtatapos po tayo on the resurrection day. Kaya nga, pag-uwi po natin, ito yung hamon sa atin, na tayo nilagyan ng cross. Una, ngingiti na po tayo. No? May mga taong nakakalimutan ng umiti. Pangalawa, kinakailangan magpatawad po tayo. No? Pangatlo, kahit na mahirap magmahal, mamahalin mo pa rin ang imong asawa, ang imong bana, ang imong anak, ang biyanan, in-laws, mga kasama sa trabaho, o sino man. Kasi, yan ang nararapat na gawin po natin sa buhay po natin. At yan ang medyo mahirap po, yung perspire. And lastly, pag nagawa na po natin yan, when we perspired already, ibig sabihin, we walk the talk, we walk the faith, then we will inspire others. Para pag uwi po ninyo, pag nakita ng kasama natin sa bahay,
wow, nagsimba talaga ito. At merong epekto sa buhay niya yung paglalagay ng cross. We will be an inspiration to all of them. At buo na po ang cycle ng Kwaresma. To end this homily, mga kapatid, sana, the sign of the cross is not just an external sign for all of us. More than the imposition of the ashes, hihingin po natin sa Diyos ngayon, lagyan ng Diyos o i-remind po tayo ng Diyos sa atong kasing-kasing na from the time magsimula nagkaroon po tayo ng buhay hanggang babalik po tayo sa pagiging abo when time comes. Ang mahalaga in between how we live our life. At yan ang gagawin po natin ngayong Kwaresma. May God bless us all. Amen. Amen.